Hello guys, mga Oragon, mga manoy, mga manay, mga beshi, mga bay. Itong aking content ngayon, magluluto ako ng Bicol Express. Ayan, Bicol Express, the Oragon style. Alright, ito yung aking gagawing Bicol Express, isang buong manok. Aking ingredients, ayan, gagamitin ko. Ayan o, sili. Siyempre mayroon tayong gata. Powder ang gagamitin natin kasi nandito tayo sa Saudi, wala tayong gata na galing talaga sa nyug, kaya ito powder na lang. Right? So hihiwain ko lang itong mga to. So ito na guys, yung aking hiniwa-hiwa ng mga sili, manok na pang Bicol Express. Ito na, hindi ko inubos yung sili, sobrang anghang, hindi na makain. Ayan, ito na yung ating bawang sibuyas at yung gata. Inubos ko yung isang karton ng gata. Ayun o, tinutunaw ko pa sa maligam-gam na tubig. Right? So magigisa na ako. Igigisa na natin tong bawang at sibuyas. Okay, ganyan o. So ayan, nakapaglagay na ako ng mantika sa kawali. Pag uminit, lalagay natin yung mga sibuyas at bawang. Sibuyas, bawang. Yan, bawang. Yan. Susunod natin yung manok. Hirap mag-video ng sariling sikap talaga si Oragon, guys. Ayan, lalagay ko na yung manok, guys. Ayan, oh. So ayan, budburan natin ng magic para manuot yung lasa sa laman ng manok. Right. Antayin ko lang na lumabas yung niya, yung katas, yung tubig-tubig, nagtutubig to eh. Oh. Bago pag lumabas, pag naiga-igang konti, isusunod yung gata. Buburan ko rin ng dinurog na paminta, konti lang. Alright. So ayun, kita nyo guys, lumabas na yung niya, katas, yung tubig. So yung tubig na yan, yung katas niya, yun ang luluto sa kanya. Ayan. Kaya pag naiga, isusunod natin yung gata. Ayan o, mga Oragon, mabango na. Parang amoy pa lang, ulam na, wala pa yung gata ah. Hirap mag-video ng sarili. Wala tayong videographer eh. Hindi ko naman ito mapatay yung tripod ko kasi kusa siyang yumuyo ko. Maluwag na. Lagyan natin ng asin. Kunting asin muna. Mamaya magdadagdag tayo ng asin kung kulang pang timpla pagka nailagay na yung gata. Ayun o, paiga na yung tubig niya. Maya kunti ilalagay natin yung gata. So ayun guys, medyo iga na yung tubig niya. Susunod ko yung gata. Ito ang ating gata powder. Alright. Sinsya na kayo mga Oragon guys sa aking videographer. Kaliwang kamay. Yung kanan taga halo. Grabe. Ayan no. Hirap talaga gumawa ng content sa pagluluto. Walang videographer. Walang stand na maganda. Ayan, ang ating Bicol Express na manok. Bicol Express, the Oragon style. Alright.
si Bicol Express da Uragon nagluto ng Bicol Express na manok. Dapat baboy, hindi manok. Kaso nasa Saudi tayo, walang baboy dito, kaya manok na lang. So ayun guys, habang niluluto yung ulam Bicol Express, magsasaing na rin ako. Salang na ako ng bigas para maya maya kakain na. Alright. So ayun guys, lagay ko na yung sili. Wow! Yan ang sili. Baka hindi na ito makain, sobrang anghang. Purong sili yan, walang halong gulay na green. Alright, yan. Dandahan muna natin yung apoy. So yan, salang natin sa rice cooker. Yan, nakasalang na ang ating bigas. Yan, pag naluto, mamaya, kain. Maglalaba pa si Uragon. Pastilan na buhay ito, buhay abroad. Sige, abroad pa more, wala pang sweldo. Okay kayo? Yeah. Tikman natin mga Uragon ang lasa kung okay na timpla. Wow! Sakto yung anghang. Oo, sabaw pa lang, maanghang na. Oh! Dagdag tayo ng konting asin. Right? Yan. Okay. Halo-halo, konti. Dahan-dahan lang yung apoy nito mga Uragon. Yan o. So ayun mga Uragon, mga manoy, mga manay. Luto na ang aking Bicol Express. Ayan. Okay na yan. Ayan lang yung nakayanan ko mga Uragon. Ang creamy Bicol Express. Ayan o. Grabe. Creamy siya. Inubos ko yung gata. Dapat pala hindi ko inubos. Sobrang lapot. O, naiga na eh. Nasa ilalim. Wala na yung mantika. Okay, yan na. Creamy siya. Creamy Bicol Express. Alright, ito na ang Creamy Bicol Express Uragon style. Saudi Express na to hindi na to Bicol. Creamy siya mga guys, mga Uragon Inubos ko kasi yung isang pack na coconut powder. Ayan sarap. Kakain tayo mamaya. Okay? Maraming salamat mga manoy, mga manay, mga beshi, mga bay sa panonood. See you on the next video. Maraming salamat. Bye-bye you. I love you. So pagkatapos magluto, ayan. Maglaba. So ito ang aking lalaban mga Uragon Isang planggana. Right? Punta yung tubig at umpisa ng laba. Ganyan talaga pag walang asawa. Binata kasi. Walang tagalaba. Alright? Labandero si Uragon. Yan. Ayos lang yan. Yun So yun. Habang naglalaba ako ay maliligo. Alright. Sige mga Uragon. Babayu. I love you. Yun. Salamat sa panonood ng ating Bicol Express na manok. Uragon style. Alright. Wala tayong baboy dito. So maraming salamat. Salamat sa pagtanaw.
Amping mo tanan. Babayo. I love you. Tapos na ang kain na.